Mapagpalang araw, Sir Caspar. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Gina. Ako po ay 35 anyos, isang empleyado ng kumpanyang nagbebenta ng mga lotion, pabango at make-up. Bali bumibiyahe po ako para ilako ang aming mga bagong brands na kalalabas lang sa market. Imbis na maghintay kami sa mall para makita ng mga mamimili ang aming produkto, ay nakaisip ng paraan ang aming boss na bumiyahe na lamang para kahit papano malaman din namin ang mga gusto ng aming mga customers at kung may mga request sila tungkol sa aming mga produkto. Salitan kami sa pagbibiyahe kaya enjoy din kahit papano. Libre ang gasolina at may sarili naman akong kotse. Hindi naman kami gaanong lumalayo dahil ang lugar na kailangan naming puntahan ay iyon lang ang may mga permit sa bawat alkaldeng napasahan namin ng sulat para hayaan kaming pumasok sa kanilang lugar at nang makapagbenta. Buwan ng April iyon nang matuka naman akong lumarga para sa ipakilala sa mga tao ang aking produkto. Natatandaan ko, pinagsabihan ako ni Mama na huwag munang umalis kasi nga noong linggong paalis ako ay nataong Semana Santa na. Bawal daw lumakwatsa dahil patay ang Diyos. At walang sino man ang pwedeng gumala dahil malapit daw sa kapahamakan. Hindi ako nakinig kay Mama kasi nga naintriga ako sa lugar na kailangan kong puntahan. Ito ang Baryo Masipit, kung saan madalas kong makita ang nasabing lugar sa mga telebisyon. Dito kadalasang nagtitaping ang mga artistang kinukuhanan ang mga eksenang may timang katatakutan. Umaasa akong makakapag-selfie sa lugar at makakuha ng maraming souvenirs sa pamamagitan ng pagdaan sa sinasabi nilang talipapa na pinagkakaguluhan ng mga turista. Tirik na ang araw nang bumiyahe ako pa norte. Mula Maynila, gumugol ako ng halos kalahating araw para makarating sa malaking estatwa ni Mama Mere malapit sa Ilocos, kung saan magsisimula ang aking trabaho bilang maglalako ng mga paninda. Naging abala naman ako buong araw. Totoong nag-enjoy ako dahil maraming kadalagahang bumili sa akin. Kapag nagbebenta kasi ako ay sila ang madalas kong pinupunterya, maging ang mga ginang na mahilig sa pabango. Kakaunti na lang ang natirang dala kong produkto noon, pero babalik pa naman ako sa susunod na linggo para ihatid ang order ng iba sa mga customer na naubusan na. Pero may ipinalista mula sa brochure. Hapon na nang maisipan kong magtungo sa kabilang bayan. Ayon sa aking mapa, ang bayan ng Baryong Masipit na siyang pinapangarap ko ang susunod ko ng destinasyon. Walang pagsidla ng aking kasabikan dahil sa aking napagtanto. Kanina habang bumibiyahe ako, nangako ako sa aking sarili na kapag nakota ako sa araw na iyon, maglilibang akong mag-isa. Pinagmasdan ko ang paligid. Nagkalat ang mga larawan ni Hesukristo kahit saan na nakapako sa cross. May nabasa pa akong nakaprint sa isang malaking tarpaulin kaugnay sa paparating na Huwebes at Biyernes Santo. Kahit nasa biyahe, hindi ko maiwasang maalala ang mga sinabi sa akin ni Mama. Para bang nai-imagine ko na habang nagmamaneho ay may katabi akong elemento sa loob ng kotse. Kasi nga araw ng mga paggagala nila sa mundo ng mga tao. Literal akong naka-sign of the cross at saglit na inihinto ang minamaneho kong sasakyan para magdasal. Kahit maliwanag naman at maraming tao, tila ako natatakot na baka may kung anong mangyari sa aking masama. Naisip kong iwaksi ang alalahaning iyon sa aking isipan. Basta ang alam ko may Panginoon. At kaya siya nasa langit dahil ay binabantayan niya kaming lahat o tayo.
para wag tayong mapahamak. Nagpasya akong magsimula ulit na magmaneho. Binabagtas ko ang kahabaan ng Bagahan Highway hanggang sa mapahinto ako sa isang sangang daan. Sa bandang ito lang ako nalito. Dahil parehong tinutumbok ng mapa maging ng GPS na mayroon sa cellphone ko ang 200. Kaya hindi nakatiis na nagtanong ako sa isang aling medyo may edad na at may hawak na tungkod habang nakaupo sa isang lumang waiting shed sa may kalsada na iyon. Ngumiti ang matanda kahit napansin ko ay hindi naman umaabot sa mga mata. Bigla pang naglumikot ang mga mata nito na tila balisa bago itinuro ang kaliwang daan tsaka kumaway. Sabi pa niya, malaking baryo ang pupuntahan ko kaya hindi ako maliligaw. Pagdating ko sa unahan ay magtanong-tanong na lang daw ako. Ikinampay-kampay pa nito ang mga kamay na tila natutuwa sa kanyang ginagawa. Para sa akin, masyadong werdo ang ginagawa niya. Lalo na't hindi naman talaga normal sa mga matatanda ang magtatatalon na parang bata. Kaya ganun na lang ang pagtataka ko sa ginagawa niya. Sinubukan ko siyang kausapin muli at inalok pa ng binebenta kong pabango. Pero umiling siya sa sinabing wala siyang pera. Baka daw pwede niyang hingiin na lang ito sa akin. Kahit may pagkawerdo si Ali, ay tuwang-tuwa ako sa kanya. Kaya naisip kong bilhin ang isa sa mga pabango para sa kanya. Tutal, nakakota naman na ako. Hinaplos ko ang aking buhok at sumakay sa aking kotse. Malapit na akong makarating. Kanina pa ako paikot-ikot sa kalsada ngunit sa tingin ko ay wala naman nang bibili. Nagpasalamat ako sa Ali at minaniobra ang kotse papunta sa kanan na kalsada. Maraming puno ang binagtas kong daan. Tahimik at mukhang walang gaanong tao. Gusto ko sanang bumalik pero wala akong makitang medyo may kalakihang daan kung saan ko pwedeng magbaking. Hindi ko pa maiwasang panindigan ng balahibo ng mapagtantong puro pala akasya ang mga nakahilera sa magkabilang panig ng kalsada. Ewan ko ba, para lang kasing may mga matang nakatingin sa akin habang dumaraan ako sa kalsadang iyon. Papadilim na ang tinatahakong daan. Medyo maliwanag pa naman, pero sinisigurado kong nakalak ang aking kotse upang makaiwas sa anumang nagbabadyang panganib. Siniguro ko ding nasa compartment ang aking botelya ng tear gas para ipangontra sa mga masasamang loob. Baku-bako ang kalsada kaya panay ang pag-alog ko sa loob. Ayos lang sana iyon, basta ba walang aberyang mangyayari para makarating ako kaagad sa aking pupuntahan. Kaso lang nang sa tingin ko ay ilang metro na ang layo ko mula sa nilikuan kong kalsada, ay bigla namang tumirik ang aking sasakyan. Dito na ako kinabahan ng todo. Papadilim na talaga at nag-iisa ako. Wala man lang kahit na pinakamalapit na kabahayang pwede kong lapitan para makahingi ng tulong. Sinubukan kong bumaba para tignan kung ano ba ang nangyari. At nagulat ako nang sumabit pala ang gulong ng aking sasakyan sa isang kanal. Kaya kahit iatras ko at iabanti ko pa ito, ay hindi ko kayang gawin. Kailangan ito ang hilahin man lang para makalabas sa kanyang kinasasadlakan. Kung bakit naman kasi dito pa ang lugar na kailangan kong daanan para makarating sa baryo Masipit. Wala pa namang malapit na talyar o kahit sino na pwede kong mapakiusapan. Muli akong pumasok sa kotse at inilak ang mga pinto. Mataman akong nag-isip kung ano ba ang pwede kong gawin. Hindi naman pwedeng basta na lang akong maglakad sa kadiliman dahil hindi ko alam kung anong klaseng mga nilalang ang pwede kong makasalubong sa daan. Muli kong binuhay ang makina tsaka pinaarangkada ito.
May pakiramdam akong mailalabas ko doon ang kotse. Kaya naman itinudo ko na ang pagtapak sa gas hanggang sa makarinig ako ng malakas na kalampag at pag-angat ng gulong na sumabit. Muli kong minaniobra ang handbrakes, tsaka bumaba ng sasakyan. Nakahinga ako ng maluwag nang makita kong nasa kalsada na ulit ang gulong ng aking sasakyan. Dali-dali akong sumakay sa kotse tsaka pinaharurot iyon palayo. Kailangang bilisan ko ang pagpunta sa Baryo Masipit dahil may mga kailangan akong pagbentahan doon. At syempre, para makakuha na rin ng mga literato. Nagkanda ligaw-ligaw ako habang nagpapatakbo ng sasakyan. Ayon sa aking GPS, ay malapit na ako sa purok kung saan naghihintay ang ilang mga taga-baryo na pupuntahan ko. Kakaiba ang baryo na iyon dahil parang munting kabayanan sa gitna ng malawak na patag. May maliit na establishmento, munting hotel, may napaka-cute na parke, at marami pang makakapaglibang sa isang taong mahilig tumuklas ng mga magagandang tanawin. Hindi ako palaging nagbabakasyon kaya naman susulitin ko na ang lakad na ito. Kahit pa madalas akong paringgan ng aking mga katrabaho na nagmimix daw ako ng business with pleasure. Nagagawa ko naman ng maayos ang trabaho ko. Nang makarating ako sa bandang dulo, ay may nakita na naman akong sangangdaan. At sa pagkakataong iyon, ay 3 na ang kailangan kong pagpilian. Ang aking cellphone ay nawala na ng signal. Kaya pinakiramdaman ko na lang kung saan ako dapat lumiko. May napansin akong matandang lalaki na may pasang kahoy na sa tingin ko ay gagawing panggatong. Mula ito sa di kalayuan ng gitnang kalsada, kaya nagpasya akong dumiretso na lang sa daang iyon. Nagminor ako at nagpasyang tanungin ang matandang lalaki. Habang kinakausap ko siya, hindi niya may tago ang pamimilog ng kanyang mga mata na animoy, sabik yatang makakita ng tao. Bahagya akong kinilabutan sa paraan ng pagkakatingin niya, ngunit dahil sa aking trabaho, kinakailangan kong ikumpos ang aking sarili at maging profesional. Nginitian ko pa ang matanda, saka nagpaliwanag na isa akong sales representative na nadestino sa lugar na kailangan kong puntahan para ialok ang aking mga dalang produkto. Tinanong ako ng matanda kung anong klaseng produkto iyon, kaya kinuha ko ang malaking bag sa tabi ng aking kinaupuan nang makita ko ring inilapag din niya ang pasan niyang mga panggatong. Alam kong kaming dalawa lang sa kalsada ng mga oras na iyon, pero hindi ko maiwasang magtaka kung bakit biglang may nagsilabasang mga tao din sa kakahuyan. Sa tingin ko nga sila ang kanina pang nagmamatsyag sa akin. Kaya naman naisip kong huwag magpakampante at hayaan ang iisang bintana lang ang aking bubuksan. Sa tingin ko, hindi ang produktong binibenta ko ang sadya ng mga ito, kaya sila lumapit sa akin. Sa gulat ko, dinuro ako ng isa sa mga pinakapayat na matandang babae at pinagsabihang sa wakas, makakatikim na naman daw sila ng panibagong putahe. Sa totoo lang po, sobrang takot ang nararamdaman ko ng mga oras na iyon. Hintakot na inilak ko bigla ang mga bintana at pinto nang magsimula na nilang katukin ang mga salamin. Kinuyog nila ang aking sasakyan. May sumampa pa at higit sa lahat, animoy tigring gutom na kinalampag ang pintuan. Nagsisisigaw ako sa labis na takot at halos mawala sa sariling katinuan habang pinagmamasdan ang kanilang ginagawa. Saglit akong nablangko ng isa sa mga tao ang pumatong sa hood ng sasakyan at naglaway. Kaya naisip ko, mali ang kalsadang nilikuan ko. Mukhang sa baryo ng mga aswang ako dinala ng kainosentehan ko.
at baka hindi na makaalis pa kapag nagpatuloy ako sa panginginig sa labis na takot. Mabilis kong pinagana ang aking isipan kahit nanginginig ng husto ang aking kamay at nangangatog ang buo kong katawan. Pati paglunok ko ay hindi ko magawa ng maayos. Mangyak-ngyak na diniinan ko ang tapak sa silinyador at pinaarangkada ang kotse, pero sa dami nila ay medyo nahirapan akong patakbuhin ang kotse. May napansin pa akong 3 batang lalaki na humarang sa gulong. Kaya nakokonsensya ako at halos hindi magawang iabante ang aking sasakyan. Siyempre bata yon at ayaw ko namang makadisgrasya. Mahirap na nga ako tapos may sagutin pa ako. Medyo nahimasmasan lang ako nang mapagtantong pati mga bata ay hindi naman yata normal na mga bata. Isa sa kanila ay may hawak na dugo ang daliri. Sa tingin ko, bago lang iyon. Dahil sariwa pa ang dugong lumalabas sa kaputol nito. Hindi ko lang tiyak kung kaninong daliri iyon. Bastang alam ko lang, nawindang ng gusto ang mundo ko nang makita kong kinain ng bata ang daliri sa mismong harapan ko. Sumama ang aking pakiramdam at nakaramdam ng paghilap ng sikmura. Maya-maya pa, hindi na ako nakatiis at nagsuka sa mismong kinauupuan ko. Malinaw na sa akin na walang matino sa lugar na hinintuan ko. Napansin kong lumapit ulit ang lalaking una kong nakausap kanina at nang magkaawang papasukin ko siya. Hindi ko naman gagawin iyon. Hindi pa ako baliw para papasukin sila sa lugar na kinaroroonan ko ngayon. Ito lang ang pansamantalang lugar na ligtas ako mula sa kanila. Sinisi ko ang aking sarili. Pinalalahanan ako ni Mama pero hindi ako nakinig. Ito na nga yata ang sinasabi niyang ikakapahama ko. Pinagmasdan ko ang ilan sa mga tao sa labas. May nag-iiyakan, lumuhod na sa harapan ng sasakyan. Alam kong hindi ako bababa at ibibigay ang sarili sa mga aswang na nag-aabang sa labas. Nagulat lang ako nang may bumato sa kotse. Naglalaway ito at gigil na dinuro ako. Naririnig ko ang mga sinasabi nila pero naging matatag ako. Kung papatayin nila ako, pues kikilos na lang din ako. Muli kong diniinan ang pagtapak sa silinyador at minaniobra ang kotse palayo. Humabol lang mga aswang ngunit hindi na ako huminto. Nagpatuloy sa biyaheng hindi ko na alam kung saan patungo. Masyado akong naging tolero para isiping magkawang gawa kahit nasa panganib na ako. Naramdaman ko ang pagkalog ng aking sasakyan. Kaya alam kong may nasagasaan na ako. Pero bahala na. Kaysa naman ako ang mapatay nila. Mas lalo kong binilisan ang pagpapatakbo at nang sa tingin ko ay ligtas na ako, tsaka ako huminto. Doon ko na na-realize na mali si Mama. Hindi totoong patay ang Panginoon. Iniligtas niya ako mula sa tiyak na kapahamakan. Alam kong magsisilbi na itong aral sa akin. Sa pagkakataong ito, humagulgol ako. At inalala ang kaninang pangyayari na alam kong hindi ko kaagad makakalimutan. Muntika na akong mamatay. Bakit pa pinilit ko pang dumaan sa kalsadang iyon? Yumuko ako at saglit na pumikit habang nakasandal ang ulo ko sa manibela. Bigla na lang akong kinabahan nang may kumatok ulit sa aking bintana. Nang tignan ko ito, isa na namang matandang ale. Pagbubuksan ko na lang siya nang mapatitig ako sa damit niya. Duguan ito at mukhang iba ang nagmamay-ari ng dugong iyon. Hintakot akong sumigaw nang makita kong may inaangat siyang itak at malakas na ihahampasana sa aking salaming bintana. Kaya naman, hindi na ako nakapag-isip pa at basta na lang pinaharurot ang kotse. Kahit pa alam kong nasagasaan ko na ang paa niya. Umatungal lang matanda pero hindi ko na siya hinintuan pa.
Gayon na lang ang sapo ko sa dibdib nang makita kong may motorista siyang sinalubong at sinadyang magpasagasa rito para lang makapangbiktima at makakain ng mga lamang loob ng tao. Napasabunot ako sa aking buhok. Mababaliw na ako sa labis na takot. Nagdadalawang isip ako kung tutulungan ba ang driver ng sasakyang nakasunod sa akin o hindi. Nang makita kong bumaba siya at hindi na nakagalaw nang atakihin siya ng matanda. Wala akong nagawa kundi ipagpatuloy ang pagmamaneho hanggang sa makahinga na ako nang maluwag nang makalabas na ng tuluyan sa nasabing kalsada. Aning mo nakikipagkarerahan ako kay kamatayan sa takot na baka maabutan akong muli ng mga aswang na alam kong uhaw sa dugo at lamang loob ng tao. Salamat sa Diyos, ligtas akong nakauwi. Ikinwento ko kay mama ang aking pinagdaanan at nagpanobena pa bilang pasasalamat dahil sa ikalawang buhay na ibinigay sa akin ng Panginoon. Nagsilbi itong aral sa akin. Alam kong hindi na ako aalis nang hindi tumatawag kay Papa God sa lahat ng oras. At hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaswa. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. More power po sa inyong channel at God bless. Muli po, ako po si Gina ng Maynila.